Parallel ang mensahe king CLTV 36 News Facebook page ing meto a concerned citizen tungkol ka ring sirasirang takap da ring kanal king New San Fernando Public Market king Barangay Del Pilar. Pauli na nini, pigsa dyan ning CLTV 36 News team ing misabing palengke nganing Martes November 7 at keni miikit la ring amanwan da ring sirasirang grills da ring kanal. Mapapansin nyo naman, nakikita mo naman sa kono, ang hirap. Siyempre, dandaan kami sa paglalakad, siyempre. Kung magbibilis ka, siyempre, dudulas ka, tingnan mo naman, no? Di ba? Lalo pag may dugo yung semento, di mo mapansin. Oh. Kwento da ring aliwang magtinda, ikwada ng mena sakit, pauli da ring bungi-bungi bakal, apakatakap sana ka ring drainage. Pati kanuring aliwang manyali, may aksidente na keni. Magubra, maglagay mga yan, kasalukuyan, ay, ati sali, ay kabalong lekode. Kaya yung kumakong plastic, misyon yung bilis ko. Gamit ang bayan ka na ako itang bakala yan. May sugat yung ginik. Alos kaya niya kanina magadway pa mo, pero masay siya po. Minya ko kitang magubra, kitang may kaya ka nun. Minya ko kita pa niya ng panulo. Hindi niya na ako dandalan. Kaya ako nang may kaya ka na tagang aluang kaya. Sa akin, siyempre, yung mga side-side lang na matalim siya, tapos wala yung mga ibang grills niya. Siyempre, sira-sira na. Yung iba, yung isang suki ko, natanggalin kuko niya. Kasi nga, ang ganda-ganda pa mo ng suki ko, natanggalin kuko niya. Agpangking City Engineering Office ning San Fernando, miras na karela yung sing-sing da ring magtinda. Panakawan do kasi kanuring bakala niya bungi-bungi no, Reni. Unfortunately, atin tamo talagang kabalen na magkasakit yung be. Uling bakal lareta, tinlang value. Kapag akakit dalang lus na lo, mantul na talagang paralan para abak-bak dala. Siguro na yung kay anak na mo na atin lang abentang kalakal. Ito talaga yung malalyari. Kukuha ng dala detang parts, daretang grill. Siyempre, pag makalito, masisira na lang. Magtuloy-tuloy na yung pangasira do. Agpangkang City Engineer Anel David, pag-aralan da ng isarayang mabilog ipalengki, patsebeng ibang eno apanako ring aliwang gamit keti. Pero itang as a short term pa mo, karetang grill sa reto, mag-repair kami kanyan. Mag-welding kami at ayusan detang grills na may nga bungi. For the long-term plan naman, isipan tamo kasi itang grills o tetaya ayusan instead na detang bakal o tamo mag-stainless. Pag mag-stainless ta naman na alila magkurot agad, mas takaw laking nakaw deta kasi mas valuable. So, yung ikita mong paralan ka rin, aside ketang CCTV, itang magkaroon tamong roll-up door na pagbengi isaratan eh. Kaya Bayard Consuelo yakin kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.